Dito na eh. Tay, saan pupunta? Bibili tayong gamot. Saan pupunta? Ay, may titignan na lang siya. May sarili kayong pakay? Eh, sarili siya nga. May sariling pakay. May apple. Apple na lang natira dun, oh. Yung sa clearance. Nasa Walmart tayo, guys. Walmart. Walmart Calgary. Mura ng ano, $3. Toothpaste. Isang ganito? Yup. 4 bucks. Dapat siya naman pa. Kaso wala nang malagay. Bayad. Pisa isa. Bili tayo na eh. Bibili tayo ng Colgate. Ito yung ano, section ng cake. And reds. Pero wala akong bag. Naipahewak muna. Nalimutan ko kumuha ng bag. Ito mahal. Kasi ano siya, Colgate total. $6.97. Ano bibilin ko? Sambukol. Hindi na dito. Sambukol daw. Sambukol. Baka magkabukol naman kayo niya. Si ano? Yung kasama ko sa ano, sa school. Si ano? Ganito ba yung nahanap nyo? Sinus medication relief. Ayan o, sinus nakalagay. Yung ano, yung putiin. Putiin naman yan. Basta sinus. Pagalit ka. Sama ubo. Anyway. Hanapin muna natin yung sambukol. Ano na pangalan? Buko. Ano na daw yun eh? May Vicks na kayo, Nonay? Oh, mayroon. Ako, kailangan ko ng Vicks. Ano ba to? Nasal decongestant to. Nasal decongestant. Ay. Wala ko. Isang... Tylenol. Andun. Dito na nga dyan, baka nandiyan nga ano. Baka nga nandito sa kabila. Nagkakamali lang ako ng tinitignan. Ito na yung Tylenol. Yung pang sinus. Tylenol. Ano pa yung gusto niyo bilhin dapat? Tylenol dapat. Pero titingnan ko muna yung sambukol kung meron silang sambukol. Parang wala naman. Diyan wala naman. Tiger Balm na yun. Yun o, Tiger Balm. Ano yung trigger pa? Ayun, sa manahihi. Meron sa Pilipinas yan, di ba? Oh, that's Dito wala naman sambukol. Naghahanap si nanay ng sambukol. Ito ba yung kinakain ko? Oo. Ayun yung dalawa na, ayun, dalawa naman nun. Eh, mamang yan. Ay, hindi yan. Yan ang binili mo na hindi ko nakain. Kaya Ay, hindi ko na ano. ano yan? Pampang-ubo yan. Oo nga, kaya lang hindi, ang lasa niya, hindi ano. Ano yung gusto mong lasa? Hindi, di ba may mga hindi nga, kinain tatay mo, binigay ko. Ako, kung kinain. Ito. Si Pakul naman yan. Hindi, ito mga dito. Oo, ito. Mint, lemon, ganun. Oo. O gusto mo yung mga halls? Hindi, Ito, try mo na to. No sugar to. Yan ang fight scarf. ay, mahal yan.
Hindi ko talaga makita. Nasaan na? Nasaan na? Ito na lang na, Tylenol na lang bili mo. Yung may sinus, nakita ko kanina may sinus eh. Ito sinus, oo, yung nandito kanina. Ito dito. Ayan na yung sinus. Cold and flu. Ganon. Sinus. Head cold. Ito, puti nga. Ito nga. Ay, mahal ito. $7. Yun o, $7. Ano, maliit na to. Kunti lang diferensya. Puti siya, 24. Bakit ganoon? Bakit maliit to masyado? Masyado siyang maliit. Oh, ito na eh. Ito na yung puti ito oh. Puti yung tablet. Di ba gusto niyo puti? Oo. Pang ubo talaga to. Ayan oh. Cold sinus. Ano? Basahin natin kung Ano yung anong cold? ibig Sa sabihin. ubo? Oo, cold. Cold ba sa ubo? Ayan. Ayan, ano sabi niya? Yung binili mo noon, ano? Anong ba rin yan? Ano lang, yung naman. Pag inalis mo dyan, Hindi ko lang naintindihan na maliliit. Teka lang guys ha.